ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Tumigil si Jesus at may mga mayayaman na naghuhulog ng kanilang abuloy sa kabang yaman. At nakita rin niya ang isang pobreng biyuda na naghulog ng dalawang bariya. At sinabi niya, talagang sinasabi ko sa inyo na pinakamahalaga sa lahat ang inihulog ng dukhang biyodang ito. Naghulog nga silang lahat sa kabangyaman mula sa sobra nila. Pero, inihulog naman niya mula sa kanyang kasalatan ang buong niyang kabuhayan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin Panginoong Yeso Kristo. My brothers and sisters, naalaala ko tuloy nung ako'y binata pa. At uh, malimit ko po kasing sinusundo si yung akin ni bahay doon po sa Binondo, doon sa may Santa Cruz. At uh, doon po ako tumatambay sa simbahan ng Santa Cruz habang hinihintay ko po siya galing sa kanya pong opisina at uh, minsan ay meron akong pera sa akin pong bulsa at nasabi ko sa aking sarili na pagdating ko doon sa simbahan ng Santa Cruz ay ihulog ko po ito doon sa simbahan pero pagdating ko doon ay uh, sarado pala yung simbahan. Kaya sabi ko nako saan ko kaya ibibigay itong perang ito? Kaya naisip ko na doon ko na lang ibigay doon sa isang pulubi na nakaupo doon sa may gate ng simbahan. At alam mo po ba ang nangyari nung ini ko yung pera ay iba yung naramdaman ko no? lalo na yung yung nagpasalamat na yung yung pulubi sa akin talagang lumulukso lumulundag sa tuwa yung puso ko yun po yung naramdaman ko ah yung pera na yan para sana sa simbahan na ibigay ko doon sa sa pulubi. Na hindi, ano, you know, hindi nasayang yung pera na yun. Pero ganun ganun pala. Ganun pala ang naramdaman mo kung talagang uh, meron kang intensyon at aim team na uh, gusto mo talaga na yung yung pera na hawak mo ay ibibigay mo talaga sa sa simbahan o sa isang tao. At siguro ito din po yung naramdaman nung, nung biyudang ito. Na nung siya naghulog ng dalawang uh, bariya, maaaring sinasabi niya sa kanyang sarili, Panginoon, pagpasensyahan niyo na po itong dalawang bariya ko. Pero ito po ay galing sa, sa puso ko. At maaaring nung hinulog ng biyudang ito, yung, yung bariya na yon ay, kung ano yung naramdaman ko ay maaaring yun din po yung naramdaman niya kaya may brothers and sisters sa totoo lang ang sarap ng pakiramdam kapag ikaw ay tumutulong sa iba sarap ang pakiramdam kung ikaw ay nagbibigay talaga sa sa simbaha na <clears throat> lalo na yung alam mo na ito na lang yung pera mong natitira pero ibibigay mo doon sa simbahan o di kaya ibibigay mo doon sa isang tao para siya ay tulungan. Alam ko na nakikita tayo ng Panginoon. Ano man ang ginagawa po natin? Alam ko na nakikita ng Diyos kung ano po yung intention natin. Ano po yung nasa sa puso natin. Kaya maaaring hindi man natin narinig ang pasasalamat ng Diyos sa atin, ay maaaring sinabi salamat anak. Maaaring sinabi ng Panginoon sa atin. At uh, hindi naman tayo pababayaan po talaga ng Diyos. Alam ko na yung pera na binigay mo sa Kanya, binigay mo sa simbahan, binigay mo sa isang tao, alam ko na meron po talaga itong kapalit. No? Ulang una, ayun nga, masaya ka na nagbigay ka. At pangalawa, ay alam ko na ang Panginoon naman ang magbabalik sa iyo nito. Sabi nga, siksik, liglig, at umaapaw ng mga biyayang ipagkakaloob ng Diyos sa ating kapalit ng kunting bariyak na atin pong ibinibigay sa simbahan at ibinigay uh, natin bilang tulong sa ating mga kapatid. Amen. Sa magandang uh, araw po sa inyong lahat, brothers and sisters, patawad tayo po ay pagpalaan ng ating Panginoon sa araw na ito.